operation na ito, itong pagpapapasok ng mga Chinese nationals na karamihan ay POGO workers, in consideration of a service fee of 10,000 pesos. No questions asked, papasok. We will really get to the bottom of this. Kasi ito yung nagiging pagtatraidor sa bayan natin. Ito yung nagiging pagbenta ng kaligtasan ng ating mga kababaihan at bata sa mga dayuhan. Ito yung simula Ito yung open door na nauuwi sa pagbibiktima sa mga katulad ni Karina, na batang Pilipina, at pagbibiktima sa mga katulad ni Ivy, na Taiwanese national, sa kamay ng mga lalo na illegal na POGO workers na napapapasok pa rin sa pamamagitan nitong pastillas.